Oh, kumusta ka naman, sis? Para lang na mag-jutay, sir. Sir, kung patingali ka, ayaw pa tayo nagbago, sir. Wala kayo ko sa kalubot ko nimo. Tingali, isang tagtagulang tingin akong lawas. Hindi ko kabayan sa mga tabang ako. Salamat, sir. Ay, nagulong ba? Dad, hindi na sa salutin niyo, Dad. Sila na yun. Dali, anak. Anak, nagsulti ni si Serapilio. Bahan sa itong utang kababot niya. Tingali ko kasi sir. Tayo na ko. Maubitaw nga gusto gyud ko. Nga kung istorya mi si Serapilio, kanang naagod ka. Sir. Uli pa mo gusto mandaling akong anak niyo mo. Kanang sayod ko nga inuwi siyang pangkaon. Sayod ko nga tinuray dyan kang hikuman niya. Basta ikaw na mag-igo. Sabot na ako kung ako ipamugos ni mong akong anak. Dahil pakasling ka ako sa Serafini. Maluwi ka ako. Wala akong mag-iningyang yun ni mo. Kaya tungod ka na sa'yo, dyan ko. Nang magmalipayon ka ba niya? Kaya ako, isang tagot-tagulon pati nga lang niya ako lawas. Hindi ko makabayad ni sir. Ako na kumutang kabubuto niya. Ay, alam ko na. Hindi, sir. Kung hindi ka na pagkasali mo sa sinita, hindi na niyo ko madapat pa si bumayin naman. Hindi na. Ang yun. Ay, pinang. Sinita. Mas palabihon pa na ako mabatay ko. Kaysa kung sige ko nawat rin ako ang garapin niyo. Mas maluwi kayo tao, Dad. Baka sa niyo. Masaya kong buutan siya. Masaya kong pagkakot na gabi. Naluwi kayo tao na ako pag-asisilusip na ka. Ko di mo pagkaslita ako sa sirapin. Kung di ka magpagkasal niya, mas palabihon pa na ako nga. Magpapilig ko sa kainutil.